fishing day. Ayan si ate, oh. Namimingwit siya dito. Sana may makuha siyang marami. Karamihan nakikita ko dito yung medyo maliliit. Mas masarap yon, malasa. Ayan siya. Ayan, naglalagay siya ng pain, oh. Ayan. Ayan si ate. Sige ate. Bilisan mo. At mamaya marami na sila. Marami na kayo dito. Ayan. At iyan naman na bangka na yan. Nag-aantay ng pasahero yata. Ha? Oo. Umantay. Umantay. Opo. Okay, maybe. Oh, sorry, I don't understand, auntie. Is it good words or bad words? Oh, ayan na. At kuhanin ko ito uli. Yan. Okay guys, thank you for watching. Today is Auntie's Penguin Fishing Day.